Po tayong bagong video na naman. So yung una, gumawa po ako ng iba't ibang uri ng mga road bikes. Ngayon po ay isusunod naman po natin yung iba't ibang uri ng mga mountain bikes. So pasok intro. Ngayon po gagawa na po tayo ng bagong video related sa mga bikes. So ito po yung mga iba't ibang uri ng mga mountain bikes. So magsisimula na po tayo dito. So yung una pong mountain bike ay yung cross country XC or uphill. So paahon siya na bisikleta. So compared to the rest of the mountain bike family, these bikes probably have the most in common with their road bike cousins XC bike. So yung XC ay okay, road bike cousins. So yung ang XC bikes pala ay built for riders who commonly want pedal performance as their top priority. So ang ibig sabihin po pala ay di ba nasabi ko yung uphill, paahon. So yun po, paahon, talagang more on pedaling ka talaga pataas, paahon talaga. So these are uphill, long-busting machines bred for endurance and efficiency where the battles are often won on the uphill. So mapapahanga ka talaga sa kakataas ng paahon kasi sabi dito long busting machines talaga. So grabe yun. Kasi nakatry na rin ako ng ganyan eh. So talagang napapabuntong hininga talaga ako kasi parang hindi ko na kayang maano pa. So tumigas na yung tuhod ko. Grabe, yun po yun, naanasan ko na talaga yun. So if climbing in the bus for endorphins is your thing, and you're a more conservative rider on the downhill, you're looking for a cross country bike. So ang ibig pala sabi dito, kapag climbing ka at saka bus para sa mga endorphins ay iyong thingy. So you're conservative ka sa ride, more conservative rider ka sa downhill. So kapag hindi mo kaya ang paahon, so kung hindi mo kaya ang paahon, so pa downhill na lang ang kaya mo. So iba di. So yung iba, you're looking for a cross country bike. So kung ayaw mo talaga sa downhill, so doon ka sa XC or uphill, yung cross country bike. So ano pala yung mga iba't ibang mga paraan sa mga cross country bikes or uphill? So ito po yun, ang modern XC bikes trending towards the largest wheel size, 29 inches. So mga 29 inches po siya kasi mga malalaki po siya. This is the same rim diameter as the 700C road bike size. So same diameter lang sila sa road bike size na 700C, yung rims nila. Ultra lightweight builds, less than 24 pounds in some cases, when 4.7 inches or 120mm or less of travel make for the lightest mountain bikes you'll see anywhere. Hardtails, front suspension only. Hardtail pala siya, tsaka may front suspension. Can be preferential in this category in some cases. Longer chainstays and also wheelbases, steep head angles, 69-degree or steeper, as well as longer stems put riders in efficient climb positions. Tires on these bikes are likely to favor reduced weight, efficiency, and faster rolling resistance rather than traction control or durability. So next naman ay yung trail. So ito palang trail ay kapares din to ng mountain bike ko. So this category is what most people relate to when they think mountain bike. Depending on your level of skill and fitness, trail bikes are the Swiss Army knives of mountain biking and have recently become both great climbers and capable descendants. So kaya nga
hindi ko kasi alam trail yung palang mountain bike ko. So talagang napapaaho talaga ako sa ganyang bisikleta, pero kayang-kaya ko naman na magpapaahon. So dito naman, do you see yourself on all-day backcountry epic rides as well as banging around town in your local trails? Do you measure your rides in greens and smiles rather than seconds? If you're into mountain biking uphill just as much as downhill and are looking for the occasional drop or jump, a trail bike is probably what you're looking for. So sabi kasi niya, kasi napapa-question mark talaga siya eh. So yung sabi pala niya eh, kaya mo bang i-measure ang iyong bike, ang iyong rides with grins and smiles than a second? So with smile talaga, with smile, di yun. Yeah, in seconds. So meron pang isang katanungan, kung ikaw ay into mountain biking pa uphill just as much downhill and are looking for the occasional drop. Yung occasional drop pala ay yung patalon-talon lang, pa-jump-jump. So ang hinahanap mo pala ay trail bike. So yun po yung akin, yung trail bike mo, kasi minsan napapa-occasional drop talaga ako. So yun po yun. So most trail bikes pala ay now equipped with a happy medium 27.5 inches, also called 650 B. So hindi ko ibig sabihin ng B. Size wheels, although 29ers are making a resurgence in this class and becoming more and more popular as of late. So, yung suspension pala ay can be anywhere from 4.7 inches and all of 4.7 inches and also 120 millimeter to 6.15, 6 degree and 150 mm of travel front and back. Enduro na naman po tayo. So ito palang all mountain enduro ay siya, you could call this category the burly classes of the trail bike. So na pala sila sa trail bike kasi meron silang kapareho na mga statistics nila. So ito palang all mountain bikes are the centerpiece of the race format called enduro. So where climbing is necessary. So necessary talaga kapag pa-climbing ka talaga. So but only the downhill sections are timed and scored on. So ibig sabihin pala yung downhill or free ride lang pala ang may time para makapag-score ng paakyatan talaga. So an all mountain bike pala is the perfect rig if you're willing to earn your ride by pedaling up. So but are really in it for the downhill with technical terrain and airtime in mind, then so that being said, if you want to skip the pedaling and do a couple of laps at a bike park or even some shuttle access terrain, an all mountain bike can handle that too. So ito palang all mountain enduro ay similar lang pala sa trail bikes. 27.5 inches lang pala yung wheel size nila at mag-taken over na sila sa category pati na rin sa industry. But all three wheel sizes exist and longer also travel 29ers. So tatlo pala yung wheel size, diba? So yung wheel size pala ng mga mountain bike ay tatlo. So may 26er, may 27.5 at saka may 29er. So tatlo lang sila, 'di ba? So recently come into pero ngayon pala ay ang mga 29ers pala ay recently pala nandito na sa pagka-popularity nila. Kasi marami na bumibili na ngayon ng mga 29er. So all mountain bikes pala have slightly more suspension travel than trail bikes, ranging from 5.5 inches or 140 mm to 6.7 inches to 170 mm. With some high-end na rin na mga build bike coming in under 30 pounds.
So, yung geometry pala ng all mountain enduro ay strongly favors descending to climbing, at saka head angles niya ay 65 degree to 67 degree in range. Can require some finesse when it comes to steep climbs, long wheelbase and reach, low bottom bracket, and also a slack head angle are key terms pala when talking about modern all mountain enduro geometry. So, yung tires pala ng all mountain bikes are likely to favor aggressive knobs for cornering and traction, since the important part of the ride is gravity assisted. So, yun po yung mga katangian ng all mountain enduro. So, ang panghuli naman ay ito ang downhill or freeride. So, downhill bikes pala ay designed for steep, gnarly terrain, speed, big drops and jumps. So, pang pabilisan talaga kapag naka freeride ka at naka downhill. Naka freeride or downhill ka talaga kasi palusong na siya, palusong. So, hindi ka na hindi ka na pwedeng hindi ka na nakapadyak kasi naka freeride ka na kasi palusong na siya. Kaiba naman kasi yung paahon, kasi yung paahon naman ay pataas din, paahon. So, kailangan mo talaga pedal ng pedal para makapaahon ka sa pinakataas. So, ito namang downhill or freeride, ito yung palusong, at naka freeride ka na, so chill ka lang. So habang hindi ka nagpe-pedal, chill ka lang, pero kailangan gamitin mo rin yung brakes para iwas na rin sa aksidente. So yun po siya. So usually din pala looking for some other way to the top of the trail, whether that's hiking or shuttling or a chairlift, simply aren't made to go any direction but down. So yun po yun. Wala ka na ibang direction, basta palusong ka na talaga, downhill lang talaga, freeride lang, wala nang iba. So if you're not even remotely interested in pedaling uphill, have the trails and also terrain to support high speeds and airtime. Skill level to handle yourself in these situations. A downhill bike is what you're looking for. So ito yung kailangan mo kung ayaw mo na pa-uphill or pa-uphill or paahon, at saka gusto mo nang mag-trail, and also gusto mo rin ng support high ends and airtime sa mga terrain, and also kung gusto mo rin ng mga skill level to handle yourself in this kind of situations. So ito yung hinahanap mo, downhill bike or freeride. So ang mga katangian pala ng downhill freeride ay meron din po siyang longest hold out on 27.5 inches na wheels from 26 inches. So pwede pala siya mapalitan ng 26 inches na wheel yung 27.5. 'Di ba? Okay din 'yun. But have made a solid switch. Meron din pala silang solid switch. So yun, pwede siyang palitan, makapagpalit na ang mga gulong. So 29er downhill bikes have recently made their way onto the World Cup scene. So nakapag World Cup na pala yung mga 29er na mga downhill. So mas maganda yun, di ba? So burly frames din siya, sporting 6.7 inches 170 mm into 10 inches 250 mm plus of suspension. Meron siyang suspension travel in the rear and 7 inches or 180 mm to 8 inches and 200 mm in the front with dual crown fork that resembles something you might see on a motorcycle, di ba? Kapareho sila ng sa motorcycle, yung dual crown forks, yung downhill. Saka maganda rin talaga itong downhill kasi meron talaga siya mga katangian na mas magaganda kaysa sa naman yung cross country or all mountain enduro or sa trail. So mas maganda din ito. Pala ng ganito, I tend to be extremely slack, less than 65 degree head angle, and sport a very low center of gravity, bottom bracket for confidence on steep terrain,
aggressive din siya, brown power roasting corners. Yung tires niya ay downhill bikes are geared for traction and durability with two ply yung ano niya, yung yung mga downhill bikes. So, think double thick casings and even full spike tread patterns for mud that can find traction in a bucket full of marbles, shrugging of slashes from razor sharp rocks and natural punji sticks. So, iba't ibang makikita mo sa daan kapag naka-downhill ka or freeride talaga sa lalo na sa mga mga terrain o yung mga terrain na mga pang trail, yung mga nasa kagubatan ka, so magaganda yun, di ba? So mas masaya doon ka sa kaysa doon ka sa kalsada talaga nakabike. So mas maganda talaga kapag nasa terrain ka talaga, nasa terrain ka ng mga pang mountain bikes na mud dirt, yung iba-iba pa. So yun po yung apat na iba't ibang klase ng mga mountain bike. So ulit po natin, yung una ay cross country, XC or uphill. Ang pangalawa naman ay trail. So at ang pangatlo, yung all mountain enduro. At saka yung panghuli, yung downhill or freeride. So apat lang po ang iba't ibang klase ng mountain bike. Hindi katulad ng road bikes, marami, siguro anim yung anim pala yung iba't ibang klase ng mga road bikes, di ba? So mas marami kaysa sa mountain bike. Apat na kasi yung mountain bike. So yun po yun mga kacyclista, yun po yung mga iba't ibang klase ng mga mountain bike. So sa susunod po na mga video, meron naman po akong bago. So watch out lang po kayo sa aking channel, at also subscribe to my channel and click the notification bell below para ma-notify po kayo sa mga bago kong mga upcoming na future videos dito sa channel ko. So watch out lang po kayo kasi mas lalo ko pang pagagandahin itong channel ko ay para lang din po sa inyo, para may dagdag kaalaman po kayo kung ano ang mga iba't ibang klase ng mga road bikes at saka mga mountain bikes at saka yung mga Japanese bikes. So yun po guys, ako po si Randolph EY, ang Bisaya na bicycle vlogger, Cebuano bike vlogger. So CBV po siya, Cebuano bike vlogger. And also sa ato ang mga iba't ibang mga Cebuano bike vlogger dyan, subscribe po tayo. Kung nakita nyo po yung aking channel sa recommendation, suggestions sa YouTube nyo, mag-subscribe po kayo para lang po malaman po ninyo kung meron pa palang ibang mga Bisaya na Cebuano bicycle vlogger na nagbo-vlog dito sa YouTube. So at saka na rin po, subscribe po talaga kayo sa channel ko. Nag-41 na po ako. Thank you po sa mga nag-subscribe po sa akin. So 41 po, road to 50 subscribers na po. Katuwaan na po ito, road to 56. Katuwaan na po ito, road to 50 subscribers na po ako. At saka sana may mag-subscribe sa channel ko kasi ginawa ko ang lahat para sa inyo, kasi nag-i-effort din ako na gumawa ng YouTube channel na The Tech Cyclist, at saka ako talaga ang nagpupursige para sa sarili ko, at saka meron din akong mga target sa buhay ko, kasi gusto ko rin talagang makapag-vlog. So kung nag-subscribe po kayo sa mga iba pang mga Cebuano bike vloggers, at saka sa yung mga magagaling na mga bike vloggers sa Luzon, so mag-subscribe din po. Kung nakapag-subscribe na po kayo sa kanila, mag-subscribe din po kayo sa akin, dahil maganda po ang aking mga content sa aking bike vlog dito sa aking channel. So
thank you po sa lahat ng nag-subscribe po sa aking channel. Thank you so much, and don't forget again to subscribe to my channel, and also don't forget also to click the notification bell below para ma-notify po kayo sa mga upcoming future videos ko dito sa aking channel. At para po sa akin at para po sa inyo, dagang salamat mga kasyklista, and maraming salamat.